Samantala mga idol, suporta sa mga programang pang-edukasyon pinatatag sa Dagupan City. Para sa detalye ng balitang iyan, alamin sa ulat ni Idol Intern Niel Aquino. IFM News Express, Balitang Metro. Samantala mga idol, dumako muli tayo sa Dagupan City kung saan tumanggap ang lungsod ng pagkilala sa CSC para sa Human Resource Management. Ang detalye ng balitang iyan alamin sa ulat ni Idol Intern Ian Abenir. Nagtala ng makasaysayang tagumpay ang pamahalang lungsod ng Dagupan City matapos tumanggap ng iba't ibang pagkilala mula sa Civil Service Commission sa ilalim ng Prime HRM noong flag raising ceremony noong Enero 19, 2026 sa City Hall. Iginawad ng CSC ang Bronze Award, Accreditation Award at 3 Certificate of Recognition matapos ang masusing pambansang pagsusuri. Ayon kay Mayor Belen T. Fernandez, patunay ang parangal sa profesional, makatarungan at transparent na mga sistema ng lungsod. Dagdag ni HRMO Attorney Froilan Fermil, bunga ito ng sama-samang pagsisikap ng buong City Hall. Sa pag-abot ng Prime HRM Maturity Level 2, kabilang na ang Dagupan City sa piling LGUs sa bansa na kinikilala sa mahusay at responsable nitong pamamahala ng yaman tao. Kasama mo mula dito sa IFM News Dagupan. Ako po si Idol Intern Ian Abenir, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.